Ang umaga, ito na naman po kami. Ito kasi yung routine namin kada umaga guys. Pinapakain ko yung baka namin. Tapos pinapainom namin yung kabayo. Kada araw-araw po, ganito po kami. Yan po. Yan. Para mabusog yung baka guys ba. Hinihila ko po yung tali niya baka kasi malaglag sa pangpang konti. Ayan po oh. Yan. Ayan guys. Ayan guys. Mamaya guys, makikita niyo ang balon namin. Doon kami maliligo. Diyan po yung daan oh. Makikita niyo guys. Masarap po yung tubig dito. Hanggang dito na lang po. Salamat sa inyo. God bless.